Kuita ka, kuita. Hi, Migo. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Siya, uy. At yung una ko sa pari kay manyaki siya buong ito sa chika. Ito una ko. Hinog na akong kakao. May karon kay witig ya. Hinog jud. Huh? Hinog na jud. Ikaw, uy. Siksi ka chika. Chika. Ito na to. Langan ba? Lah, siksi ka ba? Ay, bay. Nah, chika ka ikaw. Oh shit! Oh shit! Nah, tulog. Huh? Kuita ka, kuita. Hi, Migo. Oh shit! Oh shit!